Blind po siya. Hello. Nood naman kayo sa amin. Naglalaro po kami. Mamaya po kakain po kami ng bilo-bilo. Katatapos lang ko pong magluto. Tataklo po tayo nito. Iikot po. Wala pong taga-video kaya naka-stay din na lang po yung namin. Naka-stay din na lang po yung cellphone namin. Gamitin. Iikot po ako dito. Mga 10 step po to. Medyo malayo. Pakakainin ko po siya. Pag na yung saging, mag-blindfold ka na. Mag-blindfold po ako. Surable po to. Sige, blindfold din. Ikaw ba, naka-blindfold ka rin? Oo, paras tayo. Iikot po ako. Huwag ka magsalita. Yung makita. Pero sa tingin ko, makakaano agad ako dyan. Ano? Ano po? Okay, sushoot mo agad. Ginahihilo po ako. Nag-ikot po ako ng 3 beses. Alam ko, nandito ka. Walang ka pa. Bakit yun? Inulog mo naman eh. Meron pa. Yun. Tapos agad, na kasi ang kumain. Ang gaya mo, inulog mo eh. Sayang. Sayang po ito. Kailangan po natin, pag po tayo magsaya ng saging, mahal po ito.